Hi! Kamusta? Soap. Ayan. Napakadaming nagtitinda ngayon ng soaps online. Iba organic, iba natural, yung iba whitening, mga ganyan. So, maybe we're wondering kung ano nga ba yung mga legit or not. And I hope itong video na mapapanood mo ngayon ay perfect para matulungan ka kung naghahanap ka kung ano bang soap na hiyang sa'yo para mapaganda ng tuluyan ang skin mo. If you want to know more about the video, stay tuned! I'm back! Okay, ang ating mga soap na i-introduce ngayon or pag-uusapan is brought to you by Glow Genie! Ayan! Yes, Glow Genie! So, di ba, pag Genie mag-wish ka, so ako ang wish ko magkaroon ako ng magandang skin. Tama, ang variants na meron tayo ngayon ay 5. Okay, 5 variants lang naman ang pag-uusapan natin para naman magkaroon tayo ng idea at magkaroon tayo ng way para magkaroon or makamit mo or ma-achieve mo yung skin mo. Kung maganda ng skin mo, pagandahin mo pa. Yan. Para pack na pack, plakado. Ayan na. So, let's start with their Glow Genie Glass Skin Soap with BCO. Diba? Sa pangalan pa lang, glass skin. So, ibig sabihin, magkakaroon nga ba talaga tayo ng glass skin? Tingnan natin. Moving forward, okay, lahat ng kanilang soap ay FDA approved and 135 grams. Ayan, ang isa rectangular bag na ito. Okay. So, lahat ng magagandang ingredients ay fully packed ang bawat variant o bawat rectangular soap. So, let's start with this one. Glass Skin Soap with BCO. Glass Skin with BCO will not only bring temporary relief to the skin, but it would aid in healing and repairing. So, kung may mga breakouts, napagaling na, ganyan, pack na pack po. At talagang maghilom na sila totally. Pwede rin yung mga back acne o yung sinasabi nilang back acne. Okay? Kasi hindi lang naman to pang face. All over the body, pwede siyang gamitin. And so the coconut oil will aid removing the outer layer of dead skin cells, making the skin smooth. Yun pala. Kaya ka magiging glow. O kaya magkakaroon ng glow or glass skin because of the BCO. Ayan. And while doing this, the coconut oil will penetrate into the deeper layers of the skin to strengthen the underlying tissues. Ayan. So, syempre, kailangan yung mga hindi lang outer layer yung kanyang mapaganda kung hindi inner layer na rin. At sa ganon, pack na talaga ang ating magiging result when we use this Glow Genie Glass Skin Soap with BCO. Ayan. Next na i-introduce ko is ang kanilang Glow Genie Gluta Arbutin. Ayan. So, andito yung kanilang, yung name ng soap and yung kung ilang grams siya. So, dahil see-through naman, makikita mo na kung ano yung itsura ng soap. So, yung kaninang glass skin natin, so pink siya. Ayan. Hindi siya yung strong pink na katulad ng iba kasi ito talagang organic. And then this one as well. Ayan. Kita mo may pinkish siyang konti dito. Ayan. And then kulay white. So, ito ang ating Gluta Arbutin. So, ano bang meron sa Gluta Arbutin at ano ba ang ginagawa ng Gluta Arbutin? So, Gluta, more likely familiar na kayo sa Gluta. So, glutathione, pwede yan iniinom, pwede yan sa lotion, pwede yan sa sabon. So, in our case, nasa sabon siya. Ayan. And once you use the soap, you will enjoy the benefits of glutathione, which is number 1, detox. Detoxy glutathione, guys. Hindi siya yung, kaya siya nakakaputi. Ayan. At ano ba ang ingredients ni Gluta Arbutin Soap? So, ang ingredients ng ating Gluta Arbutin Soap is, or are, actually, glutathione alpha arbutin, coconut oil, water, sodium hydroxide, glycerin, fragrance, and butylated hydroxytoluene. Yung mga ingredients na yun ay talagang all good for skin. Yung fragrance nga pala niya, natural fragrance yun, guys. Hindi yun synthetic. Kaya safe na safe. Just added the right amount para naman syempre ma-enjoy mo ang paggamit mo ng soap na. Okay, so ano bang ginagawa ni Gluta Arbutin sa ating skin?
So, Gluta Arbutin Soap Essentials, a combination, and it is a combination of glutathione and arbutin. Ayan. So, it whitens your skin, makes your skin healthy and bright, reduces pimple marks, minimizes pores. Ayan. Diyos ko po, yung mga sumpa-sumpa dyan. Ayan. So, sa kakagamit ko ng soap nila, kahit pa paano, umimpis-impis naman yung mga ayaw na ayaw kong mga pores dyan. Ayan. And then, it gets rid of uneven color and pigmentation. Yan, pigmentation yan, nakukuha most likely yung mga mahilig mag-rejuve na tapos nagbibilad without putting sunblock on their face. Ayan, melasma. Yan, uneven skin tone. So, kung meron ka yan, kung guilty ka sa ganyang klaseng skin problem, better use this one, ang kanilang Gluta Arbutin Soap. So, dito naman tayo ngayon sa kanilang premium Kojic Soap. Ayan. So, maraming may favorite kay Kojic. Kasi talagang well-known naman talaga ang Kojic acid na magpaputi at magtanggal or mag-lessen talaga ng pigmentation sa ating mga balat. So, the more the pigmented, the more pigmentation, the more darker our skin is. And of course, yun ang nilalabanan ni Kojic acid, ang magkaroon or mag-generate ng pigmentation ng ating skin and labanan ito. That's why talagang napapaputi niya ng gusto ang ating mga balat. So si Glow Genie, naggawa siya ng kanyang variant na premium Kojic soap. Pero bakit siya premium? Ano bang meron sa kanyang Kojic soap na wala sa iba? Let's see. So ang ingredients ng kanyang Kojic soap are coconut oil, deionized water, sodium hydroxide, fragrance. Again, yung fragrance nila is natural fragrance. Hindi siya yung synthetic ha, na syempre pag ganon, makakapag-cause yan na o makakapag-irritate siya ng skin natin. So ano ba ang ginagawa niya? It exfoliates your skin by removing its outermost layer or yung tinatawag nating dead skin cells or yung tinatawag nating libag. In this way, new, fresh, and clean skin is revealed, and we are feeling more beautiful and charming. Yan ang sabi ni Glow Genie. Actually, nung na-try ko siya, meron siyang stinging effect sa akin. Okay, pero nag-last lang naman yon nung first week ko siyang ginagamit. So, advice ko lang kung sa face nyo siya ginagamit at gumagamit, lalo na kung gumagamit na kayo ng mga matatapang na skincare, I suggest na huwag nyo siyang patatagalin ng sobra. Okay, sa face. Like, 5 to 10 seconds is good. And huwag nyo siyang ibababa. Feeling ko, medyo matapang siya kung napakanipis na yung balat mo. Pero, after a week naman, napansin ko, ang ganda na ng skin ko. Yung alam mo yung parang hindi mo na kailangan mag-blush on. Natural rosy white. At tinanggal niya yung parang mga madumi-dumi mo dyan sa skin, ganon. Talagang kitang-kita ko yung ganda ni Premium Kojic Soap. At huwag mong kalimutang mag-moisturize after you use the soap. Kasi talagang medyo magdadry ka ng konti. Kung sa katawan naman, don't forget to use your favorite lotion after. But don't get me wrong ha, yung Premium Kojic Soap is very good and very, very effective. Okay, and down to the second last na meron tayong variant, which is Black Bleaching Soap. Okay. Ano bang meron kay Black Bleaching Soap? So, sabi niya, Black Bleaching Soap ingredients are coconut oil. Napansin ko kay Glow Genie, palagamit siya talaga ng coconut oil, which is good naman. Okay? And sodium hydroxide, 5-in-1 whitening extract. Hindi na niya in-indicate kung ano yung whitening extract. Siyempre, baka mamaya secret ingredients na ni Glow Genie doon. And then scent. Of course, yung scent is natural scent. And then, colorant, pati yung colorant nila is natural. Okay, don't worry. And then, collagen. Meron siyang added collagen. O, diba? Pack na pack. And then, distilled water. And then, activated charcoal. Ayun. Kaya siya black. It's because activated charcoal has been added to the soap. So, ano ba ang ginagawa ng Black Bleaching Soap? Pag na-bleach ka or na-bleach yung skin mo, ibig sabihin ay puputi ka. So, let's see. Sabi niya rito, Black Bleaching Soap, a glycerin-based soap made of special ingredients that has fast and effective bleaching action. Ayan, kung gusto mo ng madali ang pagputi, go, go, go! At hindi ka pababayaan ng ating Black Bleaching Soap from Glow Genie. Ayan. O, gusto mong pumuti, gusto mong ihanda ang skin mo sa aurahan. O, pack. Ito
ito na ang kunin mo, besh. Ayan nga. And then, it helps lighten skin pigmentation, scars, freckles, age spots, dark spots, melasma, acne or pimples, and other skin problems. Visibly whitens the skin from within and evens out skin tone, bringing out a fairer, whiter, and smoother complexion. Ayan ang claim niya. Ayan, o, diba? The best itong black bleaching soap. Ayan, kung madalian talaga ang gusto mong pang-aura na pagpapaputi, go with this. Huwag kang mag-alala, besh. Para makuha mo talaga ang puting inaasam-asam mo, ayan. Ilalagay ko yung link sa ating description box. Para naman hindi ka maligaw at kung saan-saan at kung ano-ano ang iyong mapiling sabon. So, ito na nga, yung ating last variant at ito ang best seller ni Glow Genie. So, ang variant na to is ang kanilang Korean Snail Whip. Ito na. Color white. Ayan. Bakit kaya siya naging bestseller? Let's find out kung bakit siya naging bestseller. Okay, so kung bakit naging bestseller si Glow Genie Korean Snail Whip? Okay, kasi naman, yung ingredients niya, it has niacinamide, vitamin E, vitamin C, snail secretion filtrate, and sodium hyaluronate. Ayun. Actually, ang pinaka-pack na ingredients na doon, or pinaka-highlight ng ingredients na doon, is yung snail secretion. Ano ba itong snail secretion filtrate na to? Ito lang naman yung nagpapaglow ng ating skin because of its hyaluronic acid na matatagpuan sa mismong mucin. Yung mismong secretion na galing sa snail. Ayan. So, napakalaking benefit yan sa ating mga skin. It supports the skin barrier and help to lock in moisture. Ayan. And it also has the glycolic acid that helps to stimulate collagen production, not only help diminish fine lines and wrinkles, but it also helps to give your complexion a radiant and youthful glow, which is karamihan yun ang gusto. Personally, yun ang gusto ko, youthful glow, di ba? Kasi imagine mo ang collagen ang mamahal. Yung mga collagen powder, nasa 1K plus, yan, minsan 2K, gano'n, galawin yung mga caps. So why not take advantage of collagen and hyaluronic acid by using this Korean Snail Whip Soap ni Glow Genie. O, diba? So, pack na pack. Nga pala, I forgot to tell you yung ingredients ng glass skin soap kanina. Kasi masyado akong na-excite kung ano yung magagawa niya. Gusto ko siyang i-share sa inyo. So, ngayon, ipapahabol natin ulit yung glass skin. Ito, ang kanilang glass skin soap with BCO. Ayan. So, ang kanyang ingredients ay collagen. Ayan. Strawberry extract, goat's milk, vitamin E and niacinamide, and BCO. Okay, so meron siyang goat's milk, guys. So yung goat's milk ay napaka-taas ng kanyang lactic acid and also the milk protein na talaga naman so beneficial sa bawat balat ng tao, kahit baby pa yan. So goat's milk is very, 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 very good and very essential to the skin. And then, yung strawberry extract, okay? And then yung collagen, o diba? So para sa akin, kung ako ang mamimili kung ano ba ang bet ko dito, although lahat sila ay magaganda, ay of course ang kanilang glass skin soap and ang kanilang Korean Snail Whip. Kasi yun ang, hindi dahil yun ang favorite ko, yun lang ang magaganda. Lahat naman sila magaganda. Pero it so happened na ang kailangan ko or kailangan ng skin ko ay nandun o nasa pool nung dalawa na yun. So comment down below kung ano yung mga na-target na skin problems mo ng ating Glow Genie soaps. At kung meron kang favorite or kung meron kang nagustuhan, please don't hesitate to comment or don't hesitate to click their link and order. Kasi kung manunood ka lang dyan at hindi ka naman kikilos or hindi ka naman bibili, useless din. Paano ka magkakaroon ng ka-aura-aurang skin, di ba? Kung ka-aura-aura na yung skin mo, dagdagan mo pa para ikaw na talaga yung star of the night. Pack na pa. So yan, thank you guys sa pagantabay sa ating video. So ito na muna. Ayan yung kanilang, yung ating mga soap na pinag-usapan for today. So don't forget to click their link na nakalagay sa ating description box para maka-order ka na ng mga magagandang variants na ito. Maganda orderin mo lahat. Promise. Kasi lahat ng skin problems, lahat ng kailangan mo talagang sapon na sapon ni Glow Genie. Very simple and yet targeted yung mga skin problems ng bawat isa. Ayan. So, salamat ulit. Kung bago ka sa channel ko, sana nagustuhan mo ang aking video. And kung nagustuhan mo nga, don't forget to click the notification bell. Sa ganon, uploaded sa ganon, updated ka sa mga uploads ko, sa mga amazing products pa na nadidiscover natin online. Marami ngayon na magagandang products na hindi nabibigyan ng pansin.
puro na lang yung mga giant products. Tangkilikin naman natin ang mga gawang Pinoy na sariling atin. Help natin yung ating mga small businesses. At take note, yung mga small businesses na yan, ayan yung mga may magagandang products na handog para sa ating lahat. Kasi talagang yung mga products nila, hindi nila ginagawa ng maramihan. Lahat crafted with joy and love and with their passion. Hindi lang sila after sa sales. So, salamat ulit. I-share mo na rin tong video na to para sa mga naghahanap ng magandang sabon. And thank you. See you sa next kong video. Bye!